Introduction to Polynomial Functions? Tara't pag-usapan natin yan dito. Manood, makinig, mag-enjoy at matuto. What's up guys? Welcome to my YouTube channel. This is YouMore PH. Andito na naman ang pabibo ninyong guro na punong-puno ng humor and willing to give you more. Narito ako para tulungan ka, natulungan ng sarili mong matuto sa pamamagitan ng math pinadali, math pinasaya, at math pina-exciting na mathematics lessons. Now, if ever that this video will help you, please don't forget to click subscribe and i-click mo na notification bell para updated ka sa latest videos natin dito sa YouMore PH. And please do share this to your friends, classmates, parents that you know na kailangan ng mga lessons na ganito. And without further ado, let's get to our lesson. Hi everyone! Welcome sa lesson natin ngayong araw. So for today, pag-uusapan natin ang tungkol sa Introduction to Polynomial Functions. Now, before we proceed, please make sure na panood niyo muna yung lesson ko last time about polynomial or not polynomial or yung different restrictions on polynomials. Ano yung mga bawal kay polynomials? Why? Because yung idea na yon ay kailangan natin dito sa topic natin for today. Etong polynomial functions. Ayan. So, just make sure muna na napanood natin yun. Ayan. So, let's get started. So, let's define first ano nga ba ang polynomial function. Ito po yun. So, once we say polynomial function, it is a function, of course, that can be expressed in the form of a polynomial. So, kaya nga, kailangan na panood natin yung una kasi doon ay defined kung ano nga bang ibig sabihin ng polynomial at kung ano yung mga bagay na allergic si polynomial. Saan, ay ano yung mga bagay na ayaw niya. Saan dun po yun? Detailed by detail. Ayan. And generally, it is represented as p of x. So, ito since polynomial function, so may kasama na tayong p of x. Ito yung representation ng polynomial function, usually. Then, a polynomial in degree n is a function of the form. Ito yung form, or general form ng ating polynomial function. Alright, sir, nakakalula. Of course, kahit ako naman, kapag tinignan natin yan. But, mas magiging madali yan when I give you examples. Pero ito talaga yung general form niya. So, dito nagmula yung lahat ng polynomial functions na alam natin. So, p of x is equal to a sub n, x raised to n plus a sub n minus 1, then x raised to n minus 1 plus so on and so forth plus a sub 2, x squared plus a sub 1x. Ito bakit x na lang? Dapat may 1 yan doon, di ba? Yes. Pero since di ba? Kapag exponent naman, kapag 1 na lang, hindi na siya nilalagay. Ano na lang siya? Parang automatic, invisible, pero merong 1 yan doon. Tapos a sub 0. Ayan. So, ito yung general form ng polynomial function. So, sabi ko nga, mas madali yan tignan when I give you examples. So, here are some examples of polynomial function. Ayan. So, ito yan. So, p of x is equal to 3x squared plus 2x plus 1. So, ganito lang yon yung polynomial lang talaga yung nasa right side. Ayan, di ba? Polynomial ang tawag dito kasi wala siyang na-violate na rule ng polynomial. So, later, mababanggit natin yung rules of polynomial. Ano yung mga ayaw niya? Ano yung mga gusto niya naman? Ayan. So, since lahat dito ay yung variable naman ay okay, kasi yan ang titignan natin. So, this is a polynomial function. And, ang polynomial function po, or simply the polynomial, it is arranged always in descending order. I repeat, descending order. From pinakamataas na exponent, yung variable na may pinakamataas na exponent, papunta sa variable na pinakamababa ang exponent. Sir, bakit po yung dulo wala namang variable? Meron yan. That's x raised to 0. Pero yon hindi na siya nilalagay. Kasi that is just equal to 1 na lang din. Kaya, yun nga. So, hanggang sa pinakamababang exponent talaga siya. X raised to 0 or, ayan, ganon. X raised to 1, di ba? Mula sa 2, naging 1, naging 0. Mula sa dalawang x, may isa, wala. Ganon lang po ang pagtingin ng polynomial function. Another, ayan. So, hindi naman siya necessary na sunod-sunod. 2, 1, 0. Kasi baka isipin natin na
Sir, bakit nawala po yung yung dito nawala yung 8, nawala yung 9, nawala yung 4, 5. Hindi naman necessary na sunod-sunod. Or lahat ng variable ay sunod-sunod yung exponent. Hindi naman. For as long as naka-descending order siya, that's fine. Katulad nito, this is an example of polynomial function. Kasi nga po, x raised to 10, di ba? Kasunod niyang variable ay naka-raise sa 7. So, mas mababa na siya kay 10. Tapos, dapat yung susunod na x ay mas mababa na rin ang exponent sa 7. So, tama naman, 3 na lang. Tapos, ito naman, 1 na lang. Tapos, yung dulo, wala ng x. So, tama yan. Sunod-sunod yan in descending order. So, therefore, this is an example of polynomial function. And, syempre, yung exponents ng ating variables are whole number. So, yun kasi ang kailangan ni polynomial. The exponents of the variables are whole numbers. Ayan. Alright. So, ito na yun. So, review natin. A function is a polynomial function if. So, ito, nakita nyo na ito. Kung napanood nyo na yung polynomial or not polynomial or the restrictions, ito yung 4 na allergic si polynomial. Ayan. So, una, ayaw niya ng negative exponent. Ayaw niya na may negative 2, negative 1, negative 3, so on and so forth. Basta may makita ng negative exponent, hindi na siya considered as polynomial function or just polynomial. Hindi na siya pwede. Next, kapag may nakita kang fraction na exponent, hindi na rin siya pwede. Kunwari, naka-raise sa 1/2, naka-raise sa 1/4, 1/3, 1/5, 2/5. Kahit pa yan improper fraction, hindi na siya pwede. Ayan. Then, kapag may nakita kang variable na nasa loob ng radical symbol or yung square root symbol, so hindi na rin siya considered as polynomial function. And lastly, kapag may nakita kang variable sa denominator, so hindi na rin siya makakonsider as polynomial function. Ayan. So, para mas magets ito, so better watch nga yung lesson natin last time or I'll give you examples naman dito sa topic natin. Check natin ito. P of x is equal to 7x cubed minus x squared plus 1. Si polynomial function po kasi, kailangan niya na yung variables ay naka-raise sa whole number. Ano ibig sabihin nun? Kapag whole number start from 0, then sunod ay counting numbers na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lahat ng positive na counting numbers. Of course, yan. Counting numbers naman ay positive talaga. And 0. So, yun ang gusto ni polynomial. So, ito yung mga ayaw niya. Check natin kung pasok to kay polynomial function. 3. Tama, whole number yan. 2. Tama. At wala namang variable, so okay na yan. Ngayon, bakit ako tumitingin sa variable lang? Kasi nga po, ang pagtitingin ng polynomial function or pag-check if the given is polynomial function or not, titignan mo lang lagi yung variable. Diba? Kaya nakakapital yan dito. Titingin ka lagi. Maging loyal tayo sa pagtingin sa variable. Variable lang po. Ulitin ko. Variable lang po ang titignan. Hindi ang coefficient, hindi ang constant, only the variable. So, eto lang. So, yung variable naka-raise sa 3, yung variable naka-raise sa 2. Titignan mo yung exponent ng variable na meron. So, eto 3 saka 2, counting numbers yan or whole number. So, therefore, eto ay considered as polynomial function. Next, what about this one? Ayan. So, tignan natin kung may na-violate siya dito sa 4. Negative fraction inside the radical symbol denominator. Wala. Meron. Eto. X raised to negative 5. Di ba may negative exponent ito? And therefore, kung may negative exponent na ito, hindi na ito considered as polynomial function. Sir, paano yan? Yung x raised to 12 naman po ay pasok kasi hindi naman po siya negative, hindi naman siya fraction, hindi naman siya nasa loob ng radical symbol. Wala naman siya sa denominator, saka ang x raised to 9. Yes, I agree to that. So, wala naman talaga. So, okay naman yung dalawa. Pero, merong isa. Hanggang merong isa na naka-violate dito sa 4 na ito. Ibig sabihin, yung buong expression na ito, yung buong equation na yan, polynomial function na yan, hindi na siya considered as polynomial function. Ayan. Kasi nga, meron ng isa na hindi pwede, which is this negative exponent. Ayan. Next. Negative, P of x is equal to negative 12x raised to 4 minus 54x squared minus 4x raised to 1/4. Ayan. So, eto din. So, may fractional exponent. Eto. Kahit papasok yung dalawa, x raised to 4 saka x squared, kasi variable lang titignan, hindi pa rin siya makakapasok. Gawa nito.
yung x raised to 1/4. So, hindi siya ngayon polynomial function. Ayan. Next, p of x is equal to 100, x raised to 15 minus the square root of z. So, again, tignan mo lang lagi yung variable. X raised to 15. Pasok yan. Kasi nasa whole number yung 15. Next, yung variable na z nasa loob ng radical. Ayaw niya yan, di ba? Allergic si polynomial. Once na may negative exponent, may fractional exponent, nasa loob ng radical symbol or nasa denominator ang variable. So, in this case, ito yung na-violate niya. Right? Yung radical symbol. Nasa loob kasi yung variable. Ayan. So, kung variable ang nasa loob ng radical symbol, hindi na rin ito makakonsidered as polynomial function. So, ganun lang po yan kasimple. Pero if ever, sir, paano kung 5 ang nakalagay dyan? Square root of 5. Walang variable. This will be considered as polynomial function. Kasi nga po, number yun eh. Number yun, hindi yun variable. Again, titingin ka lang lagi sa variable. Kung ang variable na violate ang isa man dito, hindi na yun makakonsidered as polynomial function. Ayan. Next. Alright, ito maliwanag na maliwanag. Andito yan sa pang-apat. Denominator ay may variable. So, hindi yan pwede. So, kapag ganyan, hindi na rin ito polynomial function. Ayan. So, nakakaisa pa lang. Ito pa lang ang pasok. What about this one? Sir, mukhang hindi na rin kasi may fraction. Sure? This is a polynomial function. Ayan. So, maybe you are asking, sir, may fraction po Check natin ulit. Ano nga ba ang kailangan kapag polynomial function? So, kailangan titingin tayo sa variable. Ayan. So, in this case, hindi pa naka-arrange kasi may mga times na kailangan kayo muna ang mag-arrange ng polynomial function na given. So, eto yon, isa yon doon sa kailangan pang i-arrange. Ganito yon. So, ang x raised to 4, o diba sabi natin, tingin ka lang lagi sa variable. So, eto yung mga variable. X raised to 4, ang x, ano ang variable niya, ano ang exponent niyan? 1. Tapos x raised to 5. Eto wala namang variable, so okay na yan. Now, papansinin ba natin ang negative 52/7? Hindi. Kasi nga ang titignan lang natin, loyal tayo sa variable lang. So, titingin ka lang sa x raised to 4. Sa x raised to 1, sa x raised to 5. So, this wouldn't matter. Hindi mag-matter ang negative 52/7 kasi hindi naman siya variable at hindi rin siya exponent ng variable. Ayan. So, hindi niya ito mababiolate. Kasi nga po, check natin yung mga variables. Exponent nito ay 4, whole number ba? Yes. Exponent nito ay 1, whole number ba? Yes. Exponent nito ay 5, whole number ba? Yes. So, lahat yes. Wala kang nakitang negative exponent? Wala. Yung exponent ba walang fraction? Wala. Pero may fraction dito na coefficient pero hindi siya exponent. Right? So, kaya, hindi rin niya ito mababiolate. May nakita ka bang radical symbol? Wala. May nakita ka bang denominator or yung denominator, may variable? Wala. So, therefore, pasok ito as polynomial function. Ayan. So, ganun po ang pagtitingin. So, para mas makita niyo yung buong detalye about this one, so, watch my video nga. Ayun po. Paulit-ulit ako doon para at least ma-master ninyo. Kasi meron din dong drill para ma-practice ninyo yung pag-determine ng polynomial or not polynomial. So, therefore, dalawa dito ang pag-uusapan natin. Ayan. Etong p of x is equal to 7x cubed minus x squared plus 1. Tapos ang p of x is equal to x raised to 4 minus 52/7x minus 4 plus x raised to 5. Ayan. So, ito yung isa sa mga target natin this time. Paano mag-determine kung ang isang polynomial or yung given sa atin ay polynomial function or hindi. Ayan. So, I hope it's clear this time. Next. Ayan. So, ito yung isa doon sa polynomial function na pinag-usapan natin kanina. P of x is equal to 7x cubed minus x squared plus 1. Ayan. So, ito naman ang next natin na target. So, we're going to have or kukunin natin itong 4. Yung degree ng polynomial function na yan. Sunod ay yung leading term. Hala, panibagong mga terminologies. Sunod ay leading coefficient. Ano naman kaya ang leading coefficient? And lastly, ano naman kaya ang constant term? Ayan. So, let's have first degree. Ang degree po, alright, so, wait lang po muna pala. So, before we proceed in answering this,
we are going to take note of this polynomial function na given sa atin. So, itong polynomial function na yan, check natin muna kung arranged na siya in descending order. So, ibig sabihin, yung mga variables ba ay pababa? So, check natin. Naka-raise sa 3, dapat yung susunod mas mababa na. Naka-raise sa 2, tapos yung isa wala na. So, ibig sabihin, naka-descending na to. So, check na yan. Hindi mo na siya kailangan pang i-arrange. Pero kapag hindi yan sunod-sunod, kailangan mong i-arrange muna. Ayan. So, kapag okay na yung arrangement, saka ka lang magpo-proceed dito. Ayan. So, there would come a time as well na ang ibibigay sa inyo ay hindi pala polynomial function. Ayan. So, kailangan alam niyo kung paano tumingin. Kung hindi yan polynomial function, hindi mo na to kailangan kuhanin. Ayan. So, no need to get the degree, leading term, leading coefficient, constant term. Kapag hindi na siya polynomial function. So, ito naman, polynomial function yan. So, proceed tayo sa degree, leading term, coefficient, tapos constant term. So, yung degree, ganito lang po yan kasimple. Ayan. So, dito sa topic natin, napakahalaga lagi nitong pinakauna. Kasi halos dito kukunin lahat ng sagot. Take note, 3 sa sasagutan natin dito ay galing sa first term. Ayan. So, yung 7x cubed, dito kukuha din halos lahat ng sagot. Ayan. So, let's analyze. Ano ang degree? Ang degree po, siya yung pinakamataas na exponent. Ayan. E di galing nga siya dito sa first term natin, 7x cubed. So, ito yung variable na may pinakamataas na exponent. Tandaan, I'll repeat. Once we say degree, yan yung variable na may pinakamataas na exponent. So, paano ngayon isusulat ang degree? Ang degree ay ganito isinusulat. Third degree polynomial function. So, in terms of, parang position. First, second, third, fourth, fifth, so on and so forth. So, ganun yon. So, first degree, second degree, third degree, fourth degree, fifth, so on, 10th, 14th, 17th. So, yun ang pagpapangalan ng degree ng polynomial function. Or, eto. So, in this case, since naka-raise sa 3, third degree polynomial function. Pero, tinatawag din siyang cubic function or cubic polynomial function. So, yun kasi yung first 1 to 5 ng polynomial, meron siyang pangalan, meron siyang tawag. So, listen carefully. Ito yung 5. Kapag raise sa 1 ang pinakamataas na exponent, ang tawag doon ay linear. Linear function. Kapag naman naka-squared lang, ito ang pinakamataas, ang tawag doon ay quadratic function or quadratic polynomial function. Kapag naka-raise sa 3, which is etong example natin, ang tawag doon ay cubic function. Kapag naka-raise sa 4, ang tawag doon ay quartic function or quartic polynomial function. Then yung kapag raise sa 5, ang tawag naman doon ay quintic polynomial function or quintic function. Ayan. So yun naman usually ang may pangalan or mas kilalang mga pangalan. So, especially yung linear, quadratic, saka cubic. Yun ang madalas na ma-encounter natin. But for me, if I am going to ask my students for this, masipiliin ko na lang yung first degree, second degree, third degree. Bakit? Kasi nga po, kapag tumataas naman yung exponent ng given variable, ang magiging pangalan naman natin ay yung mga yung positioning. 14, 15, 16, para common ang lahat. First na lang, second na lang, third na lang, fourth na lang, fifth na lang. But, in some case, baka i-require sa atin ni teacher na kapag first degree linear ang sasagot mo, so, siya pa rin ang masusunod. Yung module pa rin ang masusunod. But, for me, okay na yung third degree. Okay na yung fourth degree, fifth degree, sixth degree, seventh degree. Okay na yon. So, pero nga, hindi naman ako ang masusunod. Ayan. So, follow directions carefully. Ayan. So, ganito ang sagot natin for the degree. Again, I'll repeat, degree, pinakamataas na exponent. Siya yung magiging degree natin. Leading term. Ang leading term po, syempre, from this word na leading, nauuna. So, siya yung pinakaunang term. Ito yon, 7x cubed. Kaya nga napaka-importante na naka-arrange yan. Kasi,
baka magsagot tayo na makita mo lang yung polynomial function, tapos nakita mo yung unang term. Siya na agad ang leading term. Mamamali tayo doon. Kailangan kasi na-arrange natin muna para sure na sure tayo na yung unang term ay ang leading term. Ayan. So, leading term kasi yung pinakaunang term. Kaya ito yon 7x cubed. So, yan yung ilalagay natin dito. Next, leading coefficient. So, sabi ko nga, etong tatlo na ito, manggagaling yan dito sa term na to. So, ang coefficient kasi, ito yung number beside the variable. So, since leading naman ang nakalagay dito, ibig sabihin, ito rin yung coefficient nitong leading term natin. So, ibig sabihin, kung ano yung number beside this leading term, etong number na nandito sa katabi na x cube, siya yung magiging coefficient. And that is 7. Diba? So, ibig sabihin, ang leading coefficient natin ay 7. So, tandaan, leading term, yung buong term na nasa unahan. Kopyahin mo lang. Tapos, after that, tignan mo lang yung leading term. Ano yung number ng katabi niya? And yun naman ang isasagot mo sa leading coefficient. Kaya nakuha yung 7. And yung constant term naman, at kaya nga tinawag na constant. Diba? Pag sinabing constant, ito yung number itself. Number lang. Lahat ng number na alam mo. So, wala siyang variable na katabi. So, alin yan dito? Titignan natin. Ito yon 1. Sure ka, 1? Positive or negative? Positive. Bakit? Kasi naka-plus. So, nakadepende ang sign ni 1 doon sa operation na meron sa kanya. So, ibig sabihin kung plus yan, this is positive 1. So, constant term natin ay positive 1. Yan. So, ganun lang po kasimple. So, I repeat lang mabilisan. Kapag sinabing degree, pinakamataas na exponent ng variable na meron. Ayan. Next, kapag leading term, na-arrange na natin kung ano yung pinakaunang term, yun ang isusulat mo dito sa leading term. Tapos, leading coefficient, kung ano yung number beside the leading term, siya yung isusulat mo dito. Constant term, yan yung number itself, number alone. That's 1. Yung walang katabing variable. So, ganun lang po ang sasagot nitong apat na ito. Ayan. So, let's have another example para mas magets natin. P of x is equal to x raised to 4 minus 52 over 7x minus 4 plus x raised to 5. So, first thing you have to do, arrange natin. Di ba? Kasi nga, ito ay hindi pa naka-arrange. Tingnan mo. Raised to 4. Tapos, raised sa 1. Tapos ito wala. Tapos x raised to 5. So, ibig sabihin, kailangan ko pa siyang i-arrange in descending order. So, ibig sabihin, uunahin ko muna kasi yung x raised to 5. Tama? So, since positive yan, ganito ko siya isusulat. So, hindi ko na isusulat yung plus. Kasi automatic naman yan. Kapag nasa unahan, positive na ito kahit wala siyang plus dito. Right? Next, atong x raised to 4 may plus na kasi nasa gitna na siya eh. Kung nasa gitna na, kailangan ko na yung, yung sign. That's plus. Kasi positive siya dito. Tapos, followed by this variable na naka-raise sa 1. Tapos, here, check na natin. Raise sa 5, raise sa 4, sa pababa siya. Raise sa 1, tas wala. So, okay siya. So, tama tayo ng arrangement dito sa polynomial function na yan. Ayan. Then, we can proceed now to getting the degree, leading coefficient, leading term, tapos constant term. So, degree muna. Of course, sabi ko kanina, napakahalaga na ma-arrange mo kasi dito sa unahan, kukunin lahat ng tatlong sasagutan natin. Ang degree ay 5. So, 5th degree. Ganun lang siya kasimple. 5th degree polynomial function or the quintic function or quintic polynomial function. So, ayan yon. Pwede mo siyang tawagin ng 5th degree polynomial function or kung i-require kayo na quintic, edi quintic ang isagot ninyo sa module or sa assignment. Next. So, ganun lang po ang degree. Pinakamataas na exponent. So, simple. Next, leading term. So, leading term, kung ano tong binax natin, siya yung isusulat mo dyan. So, kasi siya yung first term, pinakaunang term. Yung term na may pinakamataas na exponent. So, ito yan, x raised to 5. Next, paano nga ang leading coefficient? Kahit hindi ka na tumingin dito ka na tumingin kay leading term. Kasi, dito mo rin naman kukunin si leading coefficient. Sir, wala po siyang number. Wala siyang number na katabi. Are you sure wala yung number? Sure na sure ka na? Hindi. Kasi nga po, di ba kapag walang nakalagay na number dito, sa kahit anong variable, kapag wala nakalagay na number, wala ka nakikitang number, automatic 1. Tama? Automatic
1. So, ibig sabihin, this is 1x raised to 5. Hindi lang siya sinusulat, pero may 1 talaga yan dyan. So, ano na ngayon ang leading coefficient? Ano na ngayon yung number beside x raised to 5? 1. Alright. So, 1 ang nakasulat dyan. Take note of that. Very important. Then, lastly, constant term. So, ang constant term natin, ito yung term na walang variable. Ayan. So, ito yung pinakadulo. Usually, pinakadulo. Hindi nga usually. Laging pinakadulo. Kasi i-arrange natin yan. Ayan. So, that's 4. 4 ba? Or negative 4? Negative 4. Ayan. Kasi nga po, itong negative ay sign ng 4. So, that's negative 4. So, ito yung tamang sagot sa ating hinahanap. Degree, leading term, leading coefficient, constant term. Last example, para mas magets pa. 2x squared minus 11x cubed minus 23x raised to 14 plus 10x. Check natin kung descending na ba, pababa na ba yung exponent? Hindi pa. So, arrange muna natin. So, ganito yan kapag in-arrange. Siyempre, uunahin ko to. Kasi naka-raise sa 14. So, since negative yan, isusulat ko yung negative doon. Ayan. Kasi hindi naman automatic na kapag walang nakalagay, negative, right? So, kaya, kapag negative, talaga may negative pa talaga siya doon. Negative 23x raised to 14. Tapos, ang susunod doon ay naka-raise sa 3. So, tama naman. Kasi siya yung susunod na mataas. Ayan. So, negative 11x cubed. Tapos, followed by 2x squared. So, yung 2x squared ay positive, kaya may plus na yan dito. Lalagay mo yan ng plus, kasi nga, nasa gitna siya nung polynomial function. Tapos, plus 10x. So, okay naman yung 10x kanina. Siya talaga yung dulo. Check natin kung descending na. 14, bumaba sa 3, bumaba sa 2, bumaba sa 1. Di ba, raise sa 1 yan. So, therefore, okay na yan. Descending order na siya. Now, we can proceed to getting the degree. So, degree natin ay ito. Diba? I-box natin ito. Para alam mo na dito ka kukuha ng sagot. Lahat ng tatlong sasagutan. So, degree, 14th degree polynomial function. So, wala na siyang tawag. Kung meron man, hindi na yun i-require sa atin na pangalanan. Ayan. So, atin na yan. Okay na yun na 14th degree polynomial function. Next, leading term. So, ang leading term, kung ano nakabox, siya yung isulat mo. Yung pinakaunang term. Ayan. Yung may pinakamataas na exponent. Negative 23x raised to 14. So, that's the leading term. Next, leading coefficient. Ano yung number beside this variable na x raised to 14? Negative 23. Ayan. So, dito ka na lang titingin. So, yung number na katabi ng x raised to 14 ay negative 23. So, that's the leading coefficient. Then, lastly, ay constant term. Sir, walang constant term. Wala. Wala naman tayo nakikita. Tama naman. So, kapag ganyan, kapag wala kang makita, ang constant term yan ay automatic 0. Bakit? Kasi pwede kang mag-plus ng 0 dyan sa polynomial function na yan. So, itong plus 0 na yan, it will not affect this polynomial function. So, kaya, kapag wala kang nakitang constant term, yung number lang talaga, wala. In this case, wala. So, automatic, 0 ang ilalagay mo doon. Kasi pwede ka namang mag-plus 0 and it will not affect the whole polynomial function. So, ganun lang. Kapag wala kang makita, automatic 0 ang ilalagay. Ayan. Now, I guess you are ready with our YouMore drill. So, this is our directions. Identify the degree, leading term, leading coefficient, constant term in the following polynomial functions below. So, ito yung dalawang given natin. Ayan. So, I'll pause for a while now and I'll get back to you to give the answer. But if you still need time, feel free to pause the video. Your timer starts now. Alright, time's up. So, let's answer number 1. Alright, p of x is equal to negative 27x squared minus x cubed plus 24x minus x raised to 4. So, first, you have to ask yourself, descending na ba ito? Hindi pa. So, kung hindi pa, i-arrange muna natin. So, ito, negative x raised to 4, mauuna yan kasi siya may pinakamataas na exponent.
Then negative x cubed, so susunod na yan. Negative 27x squared, so nakasunod din. 24x. Check natin ulit. 4, 3, 2, 1. So okay na siya, pababa na siya. Then we can proceed to getting the degree, leading coefficient, leading term, tapos constant term. So degree muna. I-box mo na yung pinakauna kasi ito na yung magiging basis natin ng karamihan sa sasagutan natin. Right? So ang degree niyan ay 4th degree or yung tinatawag natin na quartic function. So yung raised to 4 na yan ay 4th degree polynomial function or the quartic function. Ayan. So napakadali ng degree. Ganun lang. Leading term, isulat mo to. Negative x raised to 4. So ito na yung leading term natin. Leading coefficient. Ano yung number beside this one? Negative 1. Kasi may 1 yan dito. Right? Then, ang constant term natin, wala kang nakikita kasi walang number lang. So, pwede kang maglagay ng imaginary na plus na 0. So, ibig sabihin, ang constant term natin ay 0. Ayan. So, ganun lang po ang sagot sa number 1. Let's have number 2. Ayan. So, ito, sir, parang hindi yan polynomial function. Nalilito na naman. Polynomial function, kapag nakita mo na whole number naman lahat ng exponent ng fraction, so okay yan. Whole number naman to, whole number naman to, whole number naman to, whole number naman yung 1. So therefore, okay yan sa polynomial function. Maybe nalito lang kaya sa 1/3 or negative 1/3. Pero hindi naman siya exponent. So it wouldn't matter. So arrange natin kasi hindi pa naka-arrange. Kasi dapat ito ang mauuna. Kasunod ito, sunod ito, sunod ito. Tapos dulo yung negative 1/3. So, ito yan. 8x raised to 15, so wala ng plus kasi automatic naman na positive. Plus yung 7x raised to 12, may plus kasi positive siya doon, tapos nasa gitna yung 7x raised to 12. Minus x raised to 9, so tama. Plus x raised to 1, minus 1/3. So, tama na tayo na pagkaka-arrange. 15, bumaba sa 12, bumaba sa 9, bumaba sa 1, bumaba sa wala. Diba? So, descending na yan. Let's answer the degree. So, degree naka-raise sa 15, that's 15th degree polynomial function. Next, leading term, i-box na natin. Sorry, nahuli yung box natin. So, i-box natin kasi dito pa lang sa degree, then mo na kunin yung sagot. 15th degree. Next, isulat mo na to sa leading term. 8x raised to 15. Sa leading coefficient naman, ano yung number dito? Nakatabi ng x raised to 15. That's 8. Tapos, ang constant term natin, yung negative 1/3. Yung number na walang katabing kahit na ano. It's negative 1/3. Ayan. So, that's how you identify the degree, leading term, leading coefficient, and constant term. Tapos, how you identify naman kung paano ang polynomial function or not polynomial function. Ayan. So, thank you so much for watching. I hope you've learned something today. And I want to see you in our next video. Bye-bye. Thank you so much for watching, guys. I hope you've enjoyed and learned something today. And if you did, please wag mong kakalimutan na mag-subscribe and i-click ang notification bell para updated ka sa latest videos natin dito sa YouMore PH. And please do share this to your friends, classmates, parents na kailangan ng lessons na ganito para mas marami tayong matulungan. And also, don't you dare forget that ikaw mismo, you deserve more, you can learn more, and you can be more. #YouMorePH. Bye-bye. See you in our next video.